Hello and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng malunggay Spanish bread. And here are the following ingredients. Kakailanganin din natin ng tray lined with parchment paper, dough cutter, spatula, at small rolling pin. Ang ating first step dito sa ating flour, ilagay na natin yung malunggay powder. Itong malunggay powder, dala ko to galing Pilipinas. So, pinadry lang natin at saka natin siya grind or tinagtad ng pinong-pino. Pwede din kayong gumamit ng fresh malunggay kung available. Well, mix na yung ating malunggay at yung ating flour. Ilalagay na natin yung dry ingredients, yung sugar, yung ating salt, yung ating yeast dito sa kabilang side. Kailangan hindi magdidikit ang yeast at saka yung salt. Hindi mamamatay yung ating yeast. Yung ating margarine or butter, yung ating eggs, at yung ating milk. Then, pwede na natin itong haluin. Ganitong dry pa yung ating mixture, dahan-dahan nating ilalagay yung water. And using your clean hand, haluin natin to. Then, dito sa ating clean worktop, mag-dust lang tayo ng flour. Then, isalin natin yung dough natin dito. Ininid natin to for a minimum of 15 minutes. Ang pag-knead, ganyan lang. Didiin nyo, then palayo. Pagka ganitong sticky, pwede magdagdag ng konti lang flour. Yan. Pagka ganitong sticky pa rin, mag-add lang kayo ng oil. So, wag na kayo mag-add ng flour. Oil na lang ang gagamitin natin. Continue lang natin ang pag-knead. Ayan, mga 15 minutes na akong nag-knead. So, hintayin natin na mag-form ang ating gluten. Paano malalaman kung nag-form na ang gluten? Elastic na ang ating dough. Walang tayong konti. Then, hilahin natin. Dapat hindi na siya mapupunit at yan na yung ating window pane test. Yung ating bowl na pinaghaluan kanina, nilagyan ko lang ng oil. Then lagay na natin yung dough. Pabilugin lang natin. Then kukuha lang ako, gagamit ako ng cling wrap, babalutin natin to. Pwede din kayong gumamit ng damp cloth or towel. Then, ililive natin to for a minimum of 1 hour hanggang sa mag-double in size yung ating dough. Habang iniintay natin yung dough mag-rise, gawin na natin tong filling. Pagsamahin natin yung softened butter at yung sugar at i-cream natin to using a hand mixer. Once na na-cream na yung ating butter and sugar, i-add na natin itong breadcrumbs. And then, continue lang natin ang pagmimix. After natin ma-mix, haluin lang natin to ng spatula and we'll set this aside.
After 1 hour nung pagpapaalsa, ito, nag-double in size na yung ating dough. Mag-dust lang tayo ng flour dito sa ating clean worktop. At ita-transfer na natin yung dough. Remove lang natin yung excess air by pressing the dough using your fingers. And then, ikakat natin yung dough into 2. Iset aside muna natin yung isang portion. And then, itong second portion, i-flatten lang natin ulit using our fingers. And then, i-roll natin to na babastunin, ang tawag dito. Make sure na yung pag-roll nyo, yung dough is very tightly. And then, ipipinch nyo lang yung dough together to seal it. Then, ikakat ko ito into 2 muna. And then, into 5. Depende sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyong gawin. After natin makat, iset aside lang natin. Ganon din ang gagawin natin dun sa second portion. 5 pieces din. And set aside. Then, kuha lang tayo ng 1 piece. I-flatten muna natin to using our fingers. And then, using the rolling pin, i-flatten nyo lang. Tapos yung dulo, i-press down nyo lang para hindi babalik yung dough. Then, mag-spread lang tayo ng filling sa gitna. Huwag nyo masyadong kapalan kasi pagka masyadong makapal, lumalabas pag na-bake na. Then, i-roll natin from the top. Fold natin yung side. And then, i-roll natin up to the end. And then, pinch it to seal. And then, i-roll natin to sa ating breadcrumbs. Then, ta-transfer natin dito sa ating tray yung seal facing down. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Nakagawa na ako ng isang tray. Takpan ko lang ito ng cling wrap or damp towel. And we will leave this to rise for another 40 minutes. After 30 minutes ng pagpapaalsa, mag-preheat na tayo ng oven sa 175 degrees Celsius. After 10 minutes na ma-preheat ang oven, pwede na natin itong i-bake for 15 to 18 minutes. After 18 minutes ng baking, luto na ang ating malunggay Spanish bread. Transfer lang natin to sa cooling rack and let it cool down for a bit before serving. And there you have it, our malunggay Spanish bread. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.